Hi Earth Signs, Saurus Virgo and Capricorn. Welcome po sa ating channel. Natituloy yung weekly kabay tarot reading for September 17 to 23. Please be reminded that this is general reading po so maaari kayo makarelate o hindi. Just take what resonates. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang. Please like, subscribe, and click bell button para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po. Spirit guys, ano po ang ganap for this week, September 17 to 23 para kay Taurus, Virgo, and Capricorn po? This is a reverse card. Nagkaroon po kayo ng... Uh, your uh, black po yung intuition nyo ngayon. Mm -mm. may ganap na pagmanipula sa isang sitwasyon, mag-ingat sa isang taong ito. So, hinahiyaan mo ang tao na manakit sa'yo. Oo. Alam mo, bas din ito kahapon na hinahiyaan mo lang yung taong manakit sa'yo. Mm -mm. So, hindi ka pa ready? Natatakot ka pa? Nagpapadala ka sa takot? Uh, nabibigatan ka sa mga decision mo? So, this card asks you to calm and balance. So this is a reverse card again, nagkaroon po kayo ng hopelessness, uh -oh. restlessness, hopelessness sa pag-iisip. Mm -hmm. So pero this is good news kasi you are decided na hindi na ka na magdapat mag-overthink, uh -oh. mag-take action ka na. So you are decided na kinakaya mo yung sitwasyon. Ngayon pa tayo ng advice, spirit guys, for Taurus, Virgo, and Capricorn. Ngayong week po, September 17 to 23. Embracing enthusiasm. Shout to the heavens with happiness. So, solitude in silence, peace prevails. Mga mabait talaga kayo. Mabait talaga si Taurus, Virgo, and Capricorn. Career and money po for this week. Love and Romance, Self-Love Partnership. Wow. So, this card is nagkaroon ng kawalang interes or nagkaroon ng stagnation ngayon sa inyong buhay, karera at kaperahan. Pagwawalang kilos. So, anong nangyari sa iyo for signs? Your emotional energy is stagnant today. Pagod ka at nagmuni-muni. Malalim ang iniisip. Niriristik mo yung sarili mo at nagkaroon ka ng apati o walang ka-interes. Pwede rin may alok sa'yo na kailangan mong pag-isipan o kailangan mong pili may piliin ka. Mm, -mm. Ang iba sa inyo guarded. Ayon yung masaktan kaya naging wise ka na. Nag-isip ka kung paano maiwasan yung trauma na hindi mangyari ulit. Mm -mm. So, bored ka ngayon sa tra sa trabaho o sa yung ginagawa mo dis o dismayado ka sa current position mo ngayon sa yung trabaho so discard yun na kailangan labanan mo ang nararamdaman mo ngayon alalahanin mo yung inspiration mo sa buhay para po mamotivate ka po mm -mm. baka pagod ka lang po kailangan lang ng rest oo or na discourage sa isang bagay ganoon. So, kailangan ng rest, tamang rest. Mm, -mm. In may inaantay ka. Mm -mm. You are waiting for something. It might be money or opportunity or a contract. Oo. So, ilan sa inyo nag-sacrifice din? I, I don't know. It, uh, maybe sacrifice sa career and money po. Opo, kasi this is a reading for, for your career and money so nagkaroon kayo ng hesitation pagpaliban oo kung nag-aantay ka ng job opportunity or contract there may be delays and frustration same thing sa kaperahan nyo po yung inaantay mo na pera ay nagkaroon ng delay sa kaperahan huwag magdesisyon agad na mag-invest sa isang bagay o maggas sa isang bagay na wait until a clearer signal for action emerge so magantay ka lang po mm, -mm. So, this card is a uh, uh, success. Success sa inyong buhay, sa inyong sarili, success sa inyong uh, relationship, nagkaroon ng enjoyment dito. Baka po sa Sunday, ngayong Sunday po uh, mag-outing kayo kasi nagkaroon ng happiness eh, enjoyment. So, you are feeling safe. Mm, mm So sa mga single dyan, you've been dating, you've been doing a great job, opo, to love yourself, may potential din na may mamimit kang posibleng bagong romantic partner. Do something special for yourself, treat mo yung sarili mo dahil deserve mo ito. Mm, -mm. Deserve mo yung success na iyan. Gusto mo kasi mapag-isa dito eh. So Siguro, nag-meditate ka, oo, para sa mga single, you need time alone, parang perfect time sa inyo na maglaan ng oras sa sarili nyo. Ayaw nyo makipagrelasyon para sa mga, oo, ayaw nyo makipagrelasyon. Sa mga in-relationship, maaring mag magkaroon kayo ng desisyon ngayon na mag-cool off muna. Oo, bakit? Uh, may success naman dito, ah. Siguro pagod lang kayo. Oh, pagod kasi kayo sa kakaisip eh. May emotion kayo dito na pagod, sobrang pagod. So it might be space lang hindi kayo magkaroon ng hiwalayan. So you're spending time with yourself. Mm, mm. That's a healthy choice. Why? Because kailangan natin unahin yung sarili natin. Mm, mm. Nang mapabuti yung sarili natin para makabigay tayo ng magandang energy towards our partner. Diba po? So, let's see. The, ano ang iniisip mo? Ano ang iniisip na ninyo sa inyong new person? Sa inyong past love din pwede. I bury myself in work to forget you. Sa mga may relasyon, I knew exactly what I was doing. It may be past loved ito sa mga single. So, advice po para sa mga single po, love advice. Slow down and rest, you need it. See? Pagod lang kayo, hindi kayo maghiwalay. Oo, wala akong nakitang hiwalayan dito. Pagod lang kayo. Pagod lang kayo sa inyong kakaisip, sa inyong trabaho, sa inyong sarili. Kasi nagkaroon ng emotion dito, pag-aantay. So, pagod lang kayo. Mm, mm So, sa mga may relasyon, hihintayin ng advice. Spirit guides, para po kay Taurus Virgo and Capricorn admire. It's time to think of everything that you admire in your partner. What's the love advice po? Life is a series of constantly shifting cycles. When we resist change, we resist the natural flow of life and create unnecessary stress. Go with the flow. You will be surprised where it leads. So, may parating na naman na blessings. Wow. Ay, ito talaga siya. Gusto niya siya. So, step out of your comfort soul. Mm -mm. Advice pa galing kay Archangel Gabriel. Shimmer and with diamond light express your creativity. That is your reading today Earth signs for this week. Please like, subscribe and click bell button for notification para po updated kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat. po.